Ayun mga hindot. Dito tayo sa Pamingwitan. Ayan, oh. Kita nyo yung fish pond na yan. Ang daming isda doon, oh. Ayan. Sana makahuli kami ngayon. Ayan. Yun. Tilapia. Ang dami. Doon sila sa dulo mga hindot. Tabing ilog. Ilog to mga hindot. Ilog. Ayan. Nga mga hindot. Pamingwit na tayo. Ayan. Kita nyo sa likod ko mga hindot. Sana makahuli. Oh beta janji, beta jaga Ale untuk selamanya. Beta. Tingin. Ano yan? Tabang hindi pa nakakain. Di ba nakakain dyan? Hindi. Dugyot yan. Nakakain sa iba. Baka ganyan lang yung makukuha natin dito. Ayun, napunta kami dito. Wala kami nahuling isda. Ayan, marami. Oh, maganda pala rito. Halika na tong. Paing, yung paing. Humingwit ka. So ngayon, napadpad kami dito. Maliligo kami sa dagat. Ayan, dinala na naman kami ni Topper Abad dito. Ayan. Maganda ito naliguan. Ayan. Shoutout mo na Topper. Sinong si shoutout mo? Shoutout sa mama ko na nasa Taiwan, na si Ma'am Madam Christy. At si papa ko na nagdi-deliver, Henry B. Abad. Happy birthday yan. Happy na birthday niya sa May 29. Punta kayo guys. Ayan, si Aaron naligo na. Yawin na na. Talaba oh. Lagi na suka. Namit gito. Sarap. Yan mga kaindot, sobrang sarap. Talaba. Yun oh. Kita mo naman, talaba. Simpleng food trip sa tabing dagat. Yan, talaba, ang dami. Sarap. Yan. Errol. Ano? May tuguna niyo man. Sugat eh. Bentong. Ayun oh. Simpleng buhay. Diyan ka mabubuhay. Sarap nito pagkatapos. Ha? Sarap. Uy! Cowboy ba? Cowboy. Luto na to eh. Yan, dagat. Sarap ng talaba. Ayun oh. Sarap ng talaba mga hindot. Yun. Sarap, sarap, sarap. Isda. Ito na to kuya to no? Saan? Ito. Ganyan to. Bawa ka na rin sa top. Talaba. Lagyan mo na suga. Ayan o. Sarap. Sarap. Kuya, tama ba? Baka sama. Picnic.
Ano masasabi mo sa adventure mo, Tong? Sarap. Si Errol. Ano? Tutorial kung paano kumain ng talaba. Lagyan mo ng kalamansi again. Ayun, no? Namumuo sa sarap, oh. Suka. Sarap. Gamit eh. Sarap talaga kumain dito, Tong, no? Kahit ganyan-ganyan lang, ano? Yan. Ayun. Sarap. Ay, sa wakas, sold din. Ang daming nakain namin. Kaso lang, wala kaming kanin. Bitin. Bitin. Sunod na lang. Next time. Pag meron na ulit. Ay, aha. Sold. Sold. Yeah. Sila. Yeah. Sold sa kainan, mga hindot. Sold. Ligo na, ligo, ligo. Solve na solve!